What's up, mga Zayog, mga Dong? This is CebuanoGuy Clarus in the house. Welcome back to my YouTube channel. So, hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, kindly please subscribe and hit the notification bell button para updated kayo sa aking mga bagong palabas. Ayan guys, andito tayo ngayon sa Samboan, sa south part po ng Cebu. Ayan, enjoy po kayo sa aming adventure dito sa Samboan. Look. Alit sunta. Ako sa bigay ang moment ba? Doon ko na. Ito to salat. Madlog yung black sa puti. Okay rin siya. Hindi ka na lang sa white. Butan mo ng white. Okay, sakit mo. Okay. Oh, push. And slow down. Ana. Ana ang tila na. Wala akong tilo. Ana. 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 Ana din. Yes. Sige. Taro lang ko. Hinay lang. Oh, dango hinay. Right. Ayaw lagi dagan. Punalan do. Up. Matagat ang matagat. Unsa man.
And guys, this is the Samboan Church. Ikaw mo daw. Subars. Yummy. Yummy. Delicious. Ha? Bukan sa ka? Pakul. Isbat ko. Pwede ka lang sa Windows XP, Pem. Pag daw, bukid. Pem, Kadlaon? Pem. Windows XP ba nga? Mukid ba ka nang design sa Windows XP ba? Nga na. Why na nagkanon? Ya, humiti-humiti na sa Philippines. Ngayon lang dyan, nakalasapper ang gusto. Imang. Bunad ko muna. Kaya ito yung panahon. Igo mangyot. Duta din mo na rin. Pitik-pitik pang kayo. Presko kayo. Ang baho ano yan, murag iho.